Ayan guys, mag-unboxing tayo ngayon ng Honor 8S. Ayan, tingnan natin kung okay siya. Ayan guys, ang unboxing natin ngayon. Ito, ayan, Honor 8S. Ayan guys. Ayan, ito po ang laman niya. Ito po ay 32 GB. Ayan, 13 MP ang kanyang camera. Quad core. At 3,200 ohms ang kanyang battery. Ito po ang kanyang charger, cable, ayan, headset. Ito po kanyang pin. Ayan, ayan, isang set na siya kompleto. Yan, Honor 8S. Siya po ay merong 3,200 ohms ang battery niya. Yan, 13 megapixel. Try ko kung matagal ang buhay ng battery. Yan, lagay na natin. Ayan, okay na okay siya.